3 on 2. Abuelo with the steal. Calvin will slam it. Hey mga brods, bukod sa malakas ngayon ng SMB ngayong series nila versus TNT Tropang Giga ngayong finals All Filipino Cup, kung saan syempre 2-1 na ang ating serie at sila ang lead. So ito na nga mga brods, hindi naman magpapahuli pa rin ito pong SMB sa Commissioner's Cup next season, dahil kumuha nga sila ng isa sa magaling na import ngayon mga brods, na ito pong si Thomas Robinson. Ito pong 6'10" center ng SMB or magiging import ng SMB next season. So hindi basta-basta ang import ito mga brods, dahil isa ito sa pinaka inaabangan ngayong darating na season, dahil ito ay 5 years NBA veteran. So biruin mo from 2012 to 2017 ay siya ay isang legit NBA player. So hindi siya basta-bastang NBA player lang mga brods, dahil ginagamit pa rin ito. So hindi siya masyadong nabe-bench. Ito pong si Thomas Robinson, pero yun nga. So ito isa-isayin natin. So 2012 to 2013 Sacramento Kings yan. 2013 napunta siya sa Houston Rockets. 2013 to 2015 Portland Trail Blazers. 2015 naman Philadelphia 76ers. 2015 to 2016 Brooklyn Nets. At 2016 to 2017 ay last na yan, yung Los Angeles Lakers. So mga bros, hindi basta-basta talaga ito pong si Thomas Robinson. Unlike naman sa gusto nilang kunin na si Chris McCullough, mas high profile ito pong si Thomas Robinson na magiging import ng SMB. So 6'10" ito mga bros, mabigat, magaling dumepensa, magaling sumalaksak at mataas ang vertical nito mga bros. So kung makikita nyo ang highlights neto ni Thomas Robinson ay talagang pang ilalim ito. Mga brods, time out muna. Gusto nyo ba kumita na kahit nasa bahay ka lang, kikita ka na kahit nanonood ka lang ng mga paborito mong koponan sa kahit anong liga? Dito ka na sa 1xBet. Pwede ka nga tumaya or magbet dito mapa PBA, NBA o kahit anong liga, para ramdam mo talaga na kapag nanalo ang manok mo, panalo ka rin dito. So sa unang deposit mo, ibibigyan ka agad ni 1xBet ng 7,000 pesos deposit bonus. So para makapag-register, i-click lang ang link dyan sa pin comment section sa ibaba at gamitin ang promo code na 1xoverrated. Tamang-tama, finals na tayo mga brods. Pwede kang mag-bet dito kung TNT Tropang Giga ka ba o San Miguel Beermen. So bet na mga kabrods! So pwede itong bigyan ni na Chris Ross, ni na Terence Romeo, ni na CJ Perez ng mga lab pass. Syempre, kayang-kaya na yan ni Thomas Robinson. So hindi siya yung player na parang katulad ni Junmar Fajardo na post-up players, dahil ito pong si Thomas Robinson ay pwede itong maging putback players or kayang-kaya yung mga putback slumps, dahil ganyan nga ang kanyang laro. So high flyer, ito pong 6'10" na ito So pwede itong bigyan ng play neto po ni Coach Leo Austria na mga alley-oop plays or yung tipong i-drop pass na lang sa kanya, dahil ito pong si Junmar Fajardo, alam naman natin na unstoppable ito sa post-up plays, kasi dahil maski import nga ay kinakain ni Junmar, pwede na niya ito ma-drop dito kay Thomas Robinson, kung saan kapag na double team na si Junmar, all out na or automatic na 2 points kapag pinasa na niya doon po kay Thomas Robinson, dahil syempre mami-mismatch yan. Pero ikaw mga brods kasi alam naman natin na ito pong darating na Commissioner's Cup, dahil maraming ang imports ang malalaki ngayon. So parang si Justin Brownlee lang yung isa sa mga maliit na import na darating na season ngayong Commissioner's Cup. So ang isa nga sa mga favorite na mga PBA analyst or yung mga staffs natin, na ang SMB pa rin ang isa sa mga favorite na manalo ngayong Commissioner's Cup, ngayong darating na Commissioner's Cup, dahil nga dito sa kanilang bagong import na si Thomas Robinson. So mga kabrods, sa 6'10" ito, 237 pounds. So mabigat-bigat talaga kapag binangga ka, binax out or dinepensahan ka neto ni Thomas Robinson. Isa pa dito mga brods, magaling dumepensa at magaling mag-chase down blocks. Ito pong si Thomas Robinson. So mabigat-bigat at malakas na import ito at kaabang-abang ang laruan nito ni Thomas Robinson. So ikaw mga brods, sa lahat po ng mga SMB fans, magkakampiyon ba kaya ulit at ito pong SMB sa Commissioner's Cup? So komento mo lang ang opinion mo dyan mga brods at isa-isa natin yan. So dito naman po tayo sa kabilang balita naman natin,
na ito pong Barangay Ginebra San Miguel ay may pinaplanong trade dito po sa Meralco Bolts. Dahil ito pong Barangay Ginebra ay willing daw silang ibigay or i-trade ito pong si Stanley Pringle. Dahil ito pong si Stanley ay parang napoprone na kasi ito po si Stanley sa mga injury mga kabrods. Kaya ang ito pong Barangay Ginebra ay pinag-iisipan nila na pwedeng i-trade nila ito pong si Stanley Pringle sa one-on-one trade dito po kay Chris Newsome. Yes mga brods, bakit nga ba gustong itong i-push ng Barangay Ginebra? Ito yan mga kabrods, dahil ito pong Meralco Bolts ay interesado rin naman sila na makuha ito pong si Stanley Pringle. Alam naman natin na si Pringle ay scoring champion, minsan maalat, pero pag binigyan mo to ng play ay talagang gagawa at gagawa ito, lalo na kapag ISO play. Dahil ito po kasing si Coach Tim ay syempre alam naman natin na team play ang gusto nito. So talagang gusto niya ikot talaga ang bola, kaya nga miminsanan na lang magkaroon ng ISO play ito pong si Stanley Pringle. Pero yun nga, gusto kasi ni Coach Tim ito pong si Chris Newsome. Dahil ito pong si Chris Newsome ay kayang-kayang mag-team play nito. Dahil ito pong si Chris Newsome ay parang nahahawig daw niya yung laruan nito ni LA Tenorio dahil nai-involve niya yung mga teammates niya mga kabrod. So ganyan nga katinik ito pong si Chris Newsome. Kaya nga naman, kita naman kasi sa performance ng Meralco Bolts na isa talaga si Chris Newsome sa mga key players nila. Kaya nga nagkakaroon sila ng championships or dun sa final stint nila lagi, di ba mga kabrods? So ito pong si Chris Newsome ay pwede nila itong makuha. Kung ito pong Barangay Ginebra San Miguel ay willing silang ibigay ito pong si Stanley Pringle sa Meralco Bolts. Pero may hinihingi nga dito mga kabrods, ito pong Barangay Ginebra na baka pwede magdagdag daw ng isang bench player. Ito pong Meralco Bolts para nga medyo papatas na ang ating trade. Pero yun nga mga bro, siyempre hinihintay pa natin yung announcement or anunsyo dito ni Boss Al Francis Chua sa kanyang negotiation with Meralco Bolts. Dahil siyempre niluluto pa nila at yung request na trade ng Ginebra ay siyempre pinag-iisipan pa ito ng Meralco Bolts kung maidadagdag ba silang bench player. Pero kung one-on-one trade naman mga brods, para sa akin medyo angat nga dito ang Barangay Ginebra sa trade dahil binase ko ito mga brods sa last season nila sa stats nila ngayong All Filipino Cup, dahil itong si Newsome ay nag-average ito ng 16 or 17 points per game. So halos 6 rebounds per game na yan at 5 assists per game daw. So unlike naman dito kay Stanley Pringle na gumagawa lang ng 8 points per game, 3 rebounds per game at 2 assists per game. So malayo talaga sa stats ni Chris Newsome ang ginagawa nito kaysa dito kay Stanley Pringle. So mga brods, medyo angat talaga ang Ginebra dito. At medyo lugi ito pong Meralco Bolts. At meron din tayong mga reports na ayon din sa mga reports natin, ito pong Meralco Bolts ay papayag daw sila dito po sa trade ng Barangay Ginebra once na ibigay ng Ginebra ito pong si Nards Pinto at Jeff Chan, dahil balak nga nilang kunin ulit ito pong si John Pinto mga kabrods. Pero ikaw mga brods, sa tingin nyo po ba, sino ang mas lamang sa trade, Meralco ba o Barangay Ginebra San Miguel? Para sa akin medyo lugi ang Meralco Bolts. So dapat bang i-push ng Barangay Ginebra ito pong trade na ito? So komento mo lang ang opinion mo dyan mga brods kung Newsome to Ginebra na ba, at isa-isay natin yan. So salamat po sa panonood mga brods. This is Overrated Highlights. Yun lang, I'm out. Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.